Hi everyone, good evening sa inyong lahat, to all the followers, to all the viewers dito sa ating channel. This is Dr. Mike. Magandang gabi po sa inyong lahat. And tonight, excited na naman ang karamihan sa inyo because we'll discuss another relevant and important discussion topic all about high blood sugar. Maaring marami po sa inyo ang galing sa bakasyon at napakain ng sobra-sobra. At ang topic natin ngayon ay para po sa inyo. And if bago po kayo dito sa ating channel, I am Dr. Mike and I am based here in Hong Kong. And if you missed our previous episode, pwede nyo pong balikan. You can always like, share, and subscribe. Before we begin our discussion, panoorin po muna natin ito. Yes, good evening everyone. Welcome dito sa ating channel. I am Dr. Mike based in Hong Kong. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers. We hit around 27,500 if I'm not mistaken. Maraming salamat po sa tiwala ninyo. If na-miss nyo po yung mga previous episode, pwede nyo pong balikan yung mga nagawa nating episode. Maaring yung mga episode na yun ay makakatulong po sa inyo. Anyway, our discussion for tonight is very relevant, very timely because marami po sa ating mga kababayan, not just our kababayan, buong mundo po, they are suffering from this condition. Hindi po natin mawawala sa isipan natin pag diniscuss po yung high blood sugar, kasama na rin po yung tinatawag na diabetes. Pareho nga ba itong dalawang ito? Ano ang pagkakaiba ng diabetes sa hyperglycemia or hyperglycemia and diabetes? And maari pong yung iba sa inyo may mga kamag-anak, may mga magulang, or may mga kapatid na merong hyperglycemia or mataas yung sugar or diabetes. Namamana po ba ito, nakukuha? Or maaring yung iba po sa inyo ay gumagamit ng mga rapid diagnostic test. Yung pong mga tinitest, mga kit na ginagamit nyo sa bahay. We'll try to discuss. Medyo mahaba-haba itong discussion natin, but I'll try to simplify because isa po ito sa mga importanteng discussion. So without any further ado, ang pag-uusapan po natin ay high blood sugar o yung tinatawag na hyperglycemia. Pag-uusapan din po natin yung symptoms, diagnosis, treatment, at prevention. Kung makikita po ninyo sa screen, ito po yung layout ng ating discussion for tonight. Maari po may mga katanungan kayo. If you have questions, feel free po, ilagay lang po sa chat box and we will try to answer at i-raise natin yung mga questions later. So we'll discuss what is hyperglycemia, what are the symptoms of hyperglycemia, how do doctors diagnose this, what are the common treatment, and also the prevention. So again, this would be very helpful para po sa ating mga kababayan. Lalo na po galing tayo sa holiday season. Okay, before we move forward, kailangan po muna natin i-discuss what is hyperglycemia. Kung makikita po ninyo sa screen natin, yan po ang liver natin. Ito po ang tinatawag na pancreas or lapay. And makikita nyo po itong kulay green na ito yung gallbladder natin or yung apdo. And ito po yung ating bituka. So yan po yung mga structures, GI structures na nakikita nyo po sa screen. Bakit ko po pinapaliwanag ito sa inyo at sinasabi? Because may mga kaugnayan po yan. Para po yung mga viewers natin nag-aasa atin, pag ba kumain tayo, saan ba galing si insulin? Ano ang ginagawa ni glucose? Ano ang ginagawa ni sugar? Pare-pareho po ba yon o ano pagkakaiba nun? So let's try to define and discuss each of this. Okay? Pag po sinabing hyperglycemia, hyper, ibig sabihin mataas. Okay? Tumaas. Glycemia, something related about sugar. So pag pinagsama po yung dalawang salitang yan, o yung words na yan, ito po ay
ibig lang sabihin, high levels of sugar. Tumaas po yung sugar, glucose sa dugo natin. So yan lang po ang ibig sabihin niyan. Pag sinabi, narinig nyo po yung hyperglycemia, ang ibig pong sabihin niyan, nag-elevate po ang sugar natin. Okay? Sa dugo. Tandaan po natin yung pong mga carbohydrates. Kasi baka po sabihin nyo sa atin, yung po bang matatamis na pagkain lang, yan po ang sugar? Or carbohydrate sugar din? Tandaan niyo po, sa medisina po, ayan, yung mga naging estudyante ko po ng medisina at mga estudyante ko po ng nursing, alam po yan, lalo na po sa biochemistry, na ang sugar po, pag po pinag-uusapan yan, yung pong tinatawag na glucose, yung mga carbohydrates, meron pong polysaccharide, monosaccharide, etc. etc. Yan lang po yung mga breakdown ng mga kinakain natin. Simple sugar, tapos glucose, etc. etc. So in short, hindi lang po matatamis, yung matatamis na lasa ang sinasabing sugar. Okay, pag po sinabing glucose, kasama po yan yung mga carbohydrates. Kung mahilig po kayo ng rice, tinapay, mga potatoes, mga kakanin, ayan po ha, yan po ay mga carbohydrates. So ngayon po, dahil alam nyo na po, kahit papaano yung mga pagkain na yan na binabanggit ko, pag po tumaas ang level ng asukal natin sa katawan o yung glucose sa dugo, yan po ay tinatawag na hyperglycemia. Ngayon po, ano nga ba itong glucose na ito? Marami po, yan, nakikita nyo po sa screen ninyo, may red blood cells dyan at saka po mga sugar molecules. Ang glucose po, ang ibig lang pong sabihin ay isang uri ng asukal, okay, na galing sa pagkain na kinakain po natin na kailangan po ng katawan para po ito ay mag-produce ng enerhiya. So ang glucose po ay isang uri or dahil nakukuha po sa pagkain, ginagamit natin po ng katawan yan para po mag-produce ng enerhiya, para po magamit ng katawan natin, ng cells, tissues, and the organs in the body. However, kailangan po ng insulin. Tandaan po ninyo, pag kumakain tayo ng glucose or sugar, kailangan po, or carbohydrates, kailangan po ng insulin. Ito po yung isang uri ng hormone that moves yung glucose doon sa dugo para po pumunta sa cells or energy. Tandaan nyo po, ang glucose or sugar, kung kumain tayo, hindi po madidistribute sa buong katawan natin yan. Hindi sasama sa ugat natin, sa dugo, hindi sasama sa mga pag-flow ng dugo sa ugat natin yan kung wala pong insulin. So tendency, kung kakain po tayo ng maraming carbohydrates or glucose, yung pong glucose na yon, upon the metabolism ng liver, magstay po sa bloodstream. Hindi magagamit ng mga cells natin, mga tissues. So therefore, yung glucose, magstay po siya sa bloodstream. Lalo na po kung wala tayong insulin or kulang ang insulin natin. Dito po sa discussion natin ngayon, hindi po natin muna i-discuss si type 1 diabetes, type 2 diabetes, gestational diabetes. Let's just focus on hyperglycemia. Para po sa mga viewers natin watching tonight, ang normal blood glucose po, kung kayo po ay nagpa-test sa laboratorio, nag-test po kayo ng dugo, ang kailangan pong blood level ng glucose natin, dapat po nasa range po siya between 70 to 120 milligrams per deciliter or per DL. Yan po ang normal. Okay? Sa mga kababayan pong nanonood sa atin, pag nagpa-test tayo ng dugo, dapat nasa range siya na 70 to 120, lalo na po kung fasting yan. Later on, we'll discuss more about yung pong mga test na yan. Ngayon po, ang nangyayari, dahil po tumataas ang sugar natin sa katawan, yung glucose, it occurs when the body does not produce or use enough insulin. Kung hindi po nagagamit at mataas po ang sugar sa dugo natin, walang insulin or hindi po sufficient yung amount of insulin produced or kulang naman po or hindi nagpo-produce ng insulin yung katawan po natin, tumataas po, yan po ang tinatawag na hyperglycemia. Ngayon ang question nyo po, for sure, Dok,
saan ba napoproduce si insulin? Yan po ang question natin. Remember, may mga kababayan po tayo na nag-i-inject na ng insulin. Di po ba? Ayan, bakit nawala yung ating illustration dyan? But anyway, saan nga ba galing si insulin? Kung nakikita po ninyo, yan po ang pancreas natin. Napapansin niyo po, ang pancreas po, naglalabas po siya ng insulin. Okay? Para po pumunta sa bloodstream natin at kasama ni glucose para po si glucose ay dumaloy sa katawan po natin at magamit ng mga cells natin. So kung ang pancreas po ay hindi nagpo-produce or kulang po ng insulin, kung hindi po nagpo-produce ng insulin yung ating lapay, so tendency po magkakaroon po ng problema. Tataas po yung glucose natin sa katawan. Ngayon po, para po mas maintindihan ninyo, ngayon po nagiging masyadong medical tayo, let's go deeper para po maintindihan nyo. Okay? Ang pancreas po natin or yung tinatawag na lapay, okay? Magkaiba po ang gallbladder at saka pancreas ha. Ang pancreas po, okay, or tinatawag na endocrine pancreas, meron pong millions of clusters ng mga cells na nandiyan. Yan po ang tinatawag na islets of Langerhans. Meron pong iba't ibang klaseng cells dyan. Merong beta cells, merong alpha cells, may delta cells, merong pancreatic polypeptide cells. This is just for the viewers na para po mas maintindihan nyo po lalo. Okay? Yung po mga cells na yan, may kanya-kanya po silang functions. Pag titignan po natin sila sa microscope, yan po ang mga itsura nila. This one is the beta cells, responsible for insulin. Yung pong alpha cells, responsible for glucagon. And the delta cells, responsible for somatostatin. So sabihin nyo, Dok, ang hirap naman ng mga pangalan ng mga yan. Ang dami-daming cells. Basta insulin na lang ang pag-aralan natin. Pero at least, meron po kayong matutunan ngayong gabi because yung po mga cells na yon, meron po silang kanya-kanyang function sa katawan natin. Yung pong beta cells, sila po ang nagpo-produce ng insulin. Siya po ang nagre-regulate doon po sa glucose para po magamit ng tissues para po bumaba. Okay? Para po bumaba yung blood glucose natin sa dugo. Yun po ang function ng insulin. Kaya nga po kung insufficient, kulang po ng insulin, walang insulin na napoproduce si beta cells ng pancreas, tendency po, tataas po ang sugar sa dugo natin o yung blood sugar. Ngayon po, may counter effect po yan. Yung alpha cells naman po, nagsisecrete naman po siya ng glucagon. Bari po yung mga ibang tao sa inyo, nagtatanong po na para saan ba itong alpha cells na ito? Ito naman po ang nagsistimulates ng glycogenolysis doon po sa liver natin at pinapataas niya po yung blood sugar. Ngayon po, bakit ang hirap-hirap naman nung statement na yon? Ang ibig lang pong sabihin nun, kung pong tayo ay nagfa-fasting, kung hindi po tayo nakakakain, yung pong katawan natin, like for example, the liver, yung pong prosesong glycogenolysis, yung pong stored glycogen natin or stored glucose natin sa katawan, yun po ang ginagamit ng katawan po natin para po mag-maintain yung metabolismo o yung homeostasis ng katawan para po may energy tayo. So kumukuha po ang katawan natin ng stored glucose na yon na nadideposit doon sa liver natin or sometimes sa muscle upon the action of glucagon para po i-maintain niya yung sugar level natin sa katawan para po hindi tayo mag-collapse. Kaya po yung mga iba sa inyo na sinasabing fasting ako, baka mag-collapse ako, ganitong mangyayari. Meron pong specific time para po dyan. Dahil po yung glucagon natin na nandoon sa pancreas, specifically sa yung alpha cells, sila po yung tumutulong para po tumaas yung blood sugar natin sa katawan. Yung isa naman pong cells, yung delta cells, secrete somatostatin. Ito naman po, sinusuppress niya both insulin at glucagon release. So, minimaintain yan. Binabalance po yan. And also, there are also cells, yung pong PP cells or pancreatic polypeptide, yan naman po ang nag-stimulate para po mag-secrete ng gastric and intestinal enzyme
at inhibit yung pong galaw ng bituka natin or intestinal motility. Okay? So ayan po, binanggit ko po yung iba't ibang cells para po mas maintindihan ninyo. Now, high blood sugar may indicate diabetes. Hindi po sa lahat ng kaso kaagad po diabetes siya. Tandaan po, hindi po dahil sa isang test na ginawa po ng doktor ninyo ay kaagad po diabetes po ang resulta. Hindi po ganun yon. Okay? Although, pag po tumaas ang sugar natin, may possibility po na nagbabadyang diabetes dyan. Okay? Lalo na po kung meron tayong history, may kamag-anak tayo na merong diabetes or tumataas din ng sugar. Although, ang hyperglycemia po at diabetes, halos pareho po sila ng features. Okay? They share the same common features caused by defect. So pag pumataas ang sugar natin at sa mga pasyenteng may diabetes, usually po may problema po sa insulin secretion. Maari pong konti o may problema sa insulin na nilalabas po ng pancreas upon the action of beta cells, or may problema po sa insulin action. So, or pareho, may defect po doon. So ngayon po, isipin po natin, kung meron pala tayong hyperglycemia or tumataas ang sugar natin sa blood natin, sa dugo natin, ang problema pala ay dahil sa insulin, doon sa pancreas. Okay? Na hindi po nakapag-release or nakapag-secrete ng insulin yung pancreas natin, or may deficient po o may problema doon sa action ng insulin. Yun po ang nangyayari. Although all forms of diabetes, so lahat po ng diabetes, regardless po kung type 1 diabetes, type 2 diabetes, gestational diabetes, etc., meron pong hyperglycemia na nagsishare po sila ng common feature. And the underlying abnormalities involved in its development vary widely. So iba-iba po ang kanilang presentation minsan. Doon po sa mga viewers na nanonood ngayon, pag po sinabing hyperglycemia, when their blood glucose level measure higher than 130 milligrams per DL before eating a meal. So before po kayo kumain, yung pong blood sugar niyo tumataas po, higher than 130. Yung iba naman po, higher than 180 milligrams per DL 2 hours after the start of a meal. So yan po yung mga criteria na pamantayan na criteria na sinasabi sa mga pasyente. And alam niyo po ba na ang study po ngayon, nearly 1/4 of these individuals are currently unaware that they have the hyperglycemia. Karamihan po kasi ng mga pasyente nasa pre-diabetic state sila. Wala po silang nararamdaman na symptoms. Upon na nag-test po sila ng dugo nila, nagpa-blood test po sila, doon po nakikita na nag-elevate ang kanilang sugar, either po fasting blood sugar or yung random blood sugar. So mamaya po i-discuss natin anong pagkakaiba ni random sa fasting at saka po yung A1C, A1C na blood test din. Okay. Ngayon po, a person may have hyperglycemia but experience no symptoms for years. Marami pong mga kababayan tayo na hindi po nagpapakita kaagad ang mga simptomas na yan. Symptoms tend to get worse the longer the blood sugar levels remain elevated. Siyempre, kung hindi po persistent na mataas ang blood sugar natin, siyempre nagsisimula po yan, mataas ng konti, tapos tumaas, wala pa kayong nararamdaman. Pag naramdaman nyo na yung mga simptomas, ayan na medyo may kataasan na yan, mahirap na siyang ibaba. Kasi nga po, nagsisimula lahat ng mga sakit sa acute onset. Okay? Or sometimes pa konti-konti hanggang mararamdaman nyo po yung mga simptomas na babanggitin ko mamaya. Okay? Ito na po yung mga simptomas. Kaso nga lang po, ito po mga simptomas na ito, usually po medyo may kataasan na po ang sugar natin, may problema na sa ating pancreas, hindi na po nagpo-produce ng enough na insulin. Maari pong yung iba sa inyo,
you've experiencing frequent urge to urinate. Lagi po kayong napapaihi. Lagi po kayong pumupunta sa washroom para umihi. So isa pong indication yan. Pangalawa po, sobra-sobrang uhaw. Nauuhaw po tayo, excessive thirst. Kahit po yung panahon ay may kalamigan, tayo po ay laging nauuhaw. Isang sintomas din po yan. Pangatlo, lagi po tayong parang nagugutom. Gutom na gutom tayo. Intense and unusual hunger. So maaring yung po mga pasyente po sa atin na nanonood, they've been experiencing this. Some patient may also experience yung sakit ng ulo or headache. So imagine niyo meron pong problema sa pag-inom, uhaw na uhaw, sobra pong pag-ihi, sometimes gutom na gutom, and then we have headache. Okay? Aside po sa headache, meron pa rin pong mga pasyente nakaka-experience ng blurring of vision. Kaso nga lang po ito pag medyo mataas na po yung sugar sa katawan po natin. Okay? Medyo advanced na po ito. Okay? Blurring of vision. Some patient may experience weight loss. So po yung timbang, bumabagsak po yung timbang. Lagi pong nanghihina or feeling of fatigue sa mga kababayan po natin. So ito po mga sintomas na ito, usually binabaliwala po natin. Akala natin ibang klaseng problema. So yun po yung mga nararamdaman po ng pasyente minsan, or another one is irritability. So naiinis, naiirita yung pasyente po natin. Okay? So these are the common symptoms of patients na meron pong hyperglycemia leading to diabetes. But the question is, dito po sa hyperglycemia na ito, how do we know? How do we diagnose? How do doctors know that this is hyperglycemia? Siyempre po yung pong mga symptoms na yon, sometimes symptoms din po ng iba na problema, medical conditions. However, hindi naman po lahat sa atin nakakapagpa-blood test at pumupunta sa mga laboratorio para pa-test yan. 'Di ba? Nagpapa-test tayo minsan pag medyo mataas na ang mga nararamdaman natin sa sarili natin, yung mga simptomas, nakakaramdam na tayo ng simptomas. What if hindi tayo nakakaramdam ng simptomas? Okay? Na hindi natin alam na tumataas na pala ang sugar natin sa katawan. So for hyperglycemia, how do we diagnose this one? Sa mga kababayan po natin, ito po yung mga test na pinapagawa sa laboratorio. Ang una po yung tinatawag na HB, hemoglobin A1C. This one, it measures yung pong average blood sugar for the past 2 to 3 months. So makikita po natin dito kung ano ang level ng sugar ng pasyente ng 2 to 3 months, past 2 to 3 months. Ang advantage po nito, being diagnosed this way, that you don't have to fast or drink anything. So, pwede po kayo pumunta sa laboratorio, magpa-request ng HbA1c. Hindi niya po kailangan ng fasting dito. Diretso po, makukuha po natin ang HbA1c. Masasabi po natin na ang level of sugar ng pasyente ay ganito pala in the past 2 to 3 months. So magkakaroon po ng idea ang doktor, i-correlate sa symptoms ng pasyente na meron nito. That's why there are some patient po na kaagad HbA1c ang nire-request kasi po meron na pong problema na nakikita based doon sa symptoms ng pasyente natin. At ito pong A1C na ito is diagnosed greater than or equal to 6.5. Kung meron po percentage. Kung po may problema at mataas po dito sa 6.5, masasabi po natin na ang patient po natin ay madadiagnose natin na may diabetes po. Okay? And para po sa mga kababayan natin na nanonood po ngayon, yan po ang normal level ng A1C. Normal is less than 5.7. Pre-diabetes is 5.7 to 6.4%. And we could label patients with diabetes if patient has 6.5% or higher. So again, isa po ito sa mga diagnostic, okay?
most of the time, doctors would request, hindi po kaagad minsan ito ang nire-request ng doktor. Usually, doctors would request yung pong ibang test like fasting blood sugar, yung FBS na tinatawag. And there are times, yung pong doktor ninyo, aside from the symptoms na nararamdaman ninyo, magre-request po ng ibang test para po 100% makasure po siya na ang diagnosis nyo po ay diabetes or hyperglycemia. Okay, sige. Aside po dito sa A1C na test na ito po yung common. Ito po yung fasting plasma glucose or fasting blood glucose. Ito po yung ina-advise ng pasyente po sa inyo. Fasting, ang ibig pong sabihin, after not having anything to eat or drink except water for at least 8 hours before the test. Ito pong test na ito ay usually ginagawa sa umaga po, before breakfast, para po hindi kayo ma-overfast. There are some patients who would go to the hospital laboratory, minsan pupunta hapon na. Kasi 8 hours naman po ako nag-fasting, etc., etc. The recommendation po, umaga. Ayan, dapat po makita po ninyo ito. Ito pong fasting na ito, kukuhanan po kayo ng dugo. Okay? So, ibig pong sabihin, hindi po kayo kumain sa loob ng 8 oras. Okay? Wag pong below that, wag naman pong sobra-sobra. Kasi man baka po 20 hours na po kayo nag-fasting, hindi na po accurate yon. May mga, natandaan nyo po kanina, sinabi ko, pag po na-starve kayo, na gutom kayo, ang nangyayari po, yung liver po natin, magkakaroon po ng breakdown ng stored carbohydrates, yung pong glycogen natin, papasok po si glucagon para po ipataasin na naman niya ang sugar natin sa bloodstream. Kaya po yung mga ibang pasyente na matigas ang ulo, na ay pwede naman po ako kasi nag-fasting po ako 15 hours, 20 hours, etc. Hindi na po accurate kasi po yung glucagon nag-take action na sa inyo. Okay? Huwag po matigas ng ulo kasi po hindi naman po i-request yan. Hindi po sasabihin ng doktor sa inyo na aside from insulin, meron pong ibang hormone din na nagka-counteract po sa dalawang yan. So, hindi na po accurate yung resulta po ninyo kung na-overfast kayo. Okay? So, again, FBS or FPS, fasting plasma glucose, pareho lang po yan ng fasting blood glucose. So, at least 8 hours. Yung pong mga ibang laboratorio, minsan wala pong water, minsan may mga water, pwede pong uminom ng tubig. But it depends on the protocol of the laboratory. Okay? So, yan po yung FBS. And, para po dito, sa fasting blood sugar po natin, diabetes is diagnosed at fasting blood sugar of greater than or equal to 126 milligrams per DL. Yan po ang mga values niya. Okay. Yan po ang normal, nakikita nyo sa screen. Normal is less than 100. Pag po kayo ay nasa 100 milligrams per DL or 125 milligrams per DL, you are considered pre-diabetes na po. Okay? So most of the time, doctors will not give you medications, but doctors would advise you to do some exercise, modify yung diet, etc. And then, diabetes naman po is 126 milligrams per DL or higher. Pero most of the time, hindi naman po sa isang test kaagad diabetes. Minsan ino-observe pa rin po. Maari po kasing merong kayong nasa history po niyan. Baka po may family history kayo na may diabetes, mga magulang po ninyo, kamag-anak ninyo may diabetes, or sometimes baka po may kalakihan din po tayo, overweight tayo, or obese tayo. There are so many things po na titignan po ang doktor. Hindi naman po kasi isang test kaagad ililabel po kayo na diabetic po kayo. Okay? So, i-correlate lahat po yan. Okay. Aside po sa fasting blood sugar, meron din pong test na pinapagawa sa patient. Ito yung tinatawag na OGTT or Oral Glucose Tolerance Test. Ito naman pong test na ito, a 2-hour test that checks your blood sugar level before and 2 hours after kayong painumin ng special sweet drink. Titignan po ng doktor o sa laboratorio kung tataas po yung sugar ninyo. It tells the doctor on how the body processes sugar.
So dito naman po isasubject namin ng pasyente na tataas ang kanyang blood sugar. Definitely kasi po papainumin po kayo ng sugar, sweet drink na yan at titignan po kung tataas on how the body can react doon po sa ipapainom na sugar po sa inyo. So yun po yung oral glucose tolerance test. And this one is diagnosed to our blood sugar of greater than or equal to 200. Kung pong ang sugar ninyo ay tumaas or equal sa 200 milligrams per DL, ayan po, diabetes po yan. Okay. So nakikita nyo po sa screen ninyo, the normal, less than 140 milligrams per DL, that's normal for OGTT. Pre-diabetic is 140 to DL to 199 and 200 milligrams per DL or higher. Sometimes we label the patient na impaired yung oral glucose tolerance test or impaired ang fasting blood sugar. So it depends po kung nasa pre-diabetic level po kayo. Okay? Next one, ito po yung usual. Marami pong nagkakagulo dito sa random plasma o random blood sugar na ito. Ito pong test na ito, i-check po yung blood po ninyo any time of the day when you have severe diabetes symptoms. So ito po, usually, pinapagawa na namin kung ang patient na-diagnose na labelan na meron siyang diabetes or hyperglycemia. Kung ito po'y gagawin na sasabihin mo sa sarili mo, tinest mo yung sarili mo, kumuha ka, finger prick, tapos tinest mo, sasabihin ka, uy, diabetic ka na. Meron. Isang test pa lang po yun. Fasting po yun. Ay, random po yun. Random blood sugar po yun. Dapat po, makorelate din yung iba na test. Kagaya po ng mga binanggit kong test kanina, like for example, yung fasting blood sugar or yung oral glucose tolerance test. Kasi po, na-mention natin kanina na maaring yung insulin action ang problema. Maaring yung hindi enough ang insulin na lumalabas po doon sa pancreas. So there are so many things po na kailangan tignan ng doktor po para sa inyo. And sometimes, mga pasyente po natin, hindi po dapat kayo ang mag-diagnose sa sarili ninyo. Kasi may mga pasyente na meron po mga test kit, tinetest nila ang sarili nila, and then they would be telling, uy, mataas ako ng diabetic ako. Hindi po ganon. There are expert po na dapat mag-label sa inyo kung diabetic po kayo. And if you are using this device, random plasma glucose, yan po para sa mga may pasyenteng merong diabetes para po i-monitor nila yung kanilang sugar sa bloodstream. Okay. Moving on, diabetes naman po is diagnosed kung gamit po itong device na ito at blood sugar of greater than or equal to 200 milligrams per DL. But again, you need to have the other test. At ang sinasabi ko nga po kanina, the hemoglobin A1C, madidetermine po natin yung past 2 to 3 months of your sugar level or blood sugar level para po mas makita po natin na in the past 2 months or 3 months, ano nga po ba ang blood sugar po level po natin sa katawan natin. Okay. Moving on, ito po yung mga dapat natin tandaan. Some people with pre-diabetes may have some of the symptoms of diabetes dahil nga po tumaas yung sugar and they share the same features or even problems from diabetes already. Ngayon, dahil po dito sa nararamdaman natin, pag po meron kayong pre-diabetes, yung pong mga nakikita po ninyo sa screen, you should be checked for type 2 diabetes, particularly every 1 to 2 years. Ano po ba ang mga indications indicating pre-diabetes? Ayan po, nakikita po natin sa screen. Kung napa-blood test po kayo at nakita po sa blood test na meron kayong 5.7 to 6.4 A1C level, so isang condition po yan. Yung pong fasting ninyo, nasa pre-diabetic po kayo, 100 to 125 milligrams per DL. At yung OGTT, 2-hour blood sugar, 140 to 199. So at least minomonitor po yan. Okay?
So sa mga kababayan po natin, hindi po minsan enough ang isang test lang. Kung napapansin niyo po, these are the recommendations po ng mga eksperto, and para po ma-label or para po ma-monitor po kayo, there are series of tests po na pinapagawa sa patient. One examination, one test would not be enough. Dahil maaring sa time na yon napakain tayo ng sobrang dami. Lalo na po kung fasting o random ang kinukuha natin kahit na nag-fast tayo for 8 hours. But again, napapansin niyo po dito sa mga nakikita niyo sa screen, meron po tayong test na A1C na I've mentioned a while ago na ito madidetermine natin yung 2 to 3 months, past 2 to 3 months na merong problema sa sugar ng ating patient. And yung isa naman, ang problema naman is bibigyan natin ng sugar, papainumin natin ng sugar, sweetened drink yung ating pasyente para titignan natin ang galaw ng insulin sa loob ng katawan para i-process niya yung sugar na pinainom sa katawan. Kung ma-handle ba ng katawan yung sugar na binigay natin sa patient natin. Okay? So these are the pre-diabetic conditions na dapat natin alamin. Okay, in terms of treatment, okay, a person with diabetes can take steps to reduce, prevent, and i-try natin i-treat yung pong pagtaas ng blood sugar natin, yung blood glucose natin sa katawan. Okay, dito na po papasok yung blood sugar monitoring. Dito po, sa blood sugar monitoring, kailangan po natin i-monitor, lalo na po yung mga nasa pre-diabetic state. Tignan po natin kung talagang tumataas yan, hindi na-handle ng katawan natin ang sugar sa bloodstream. So, maari pong fasting blood sugar o yung pong may 8 hours na fasting na kailangan natin pagawa sa laboratorio, or kung meron naman po kayo mga test kit o yung pong device na piniprick natin ng sarili natin, yun po yung random blood sugar, pwede rin natin pong gamitin yon. At pag po nag-report kayo sa doktor, pwede niyo pong sabihin that these are my readings based on specific days para po malaman din ng doktor na, uy, ito pala ang random niya. O, tapos ito ang fasting niya. Tapos ito yung OGTT niya. Tapos ito rin ang kanyang A1C. Okay? Aside sa blood sugar monitoring, kailangan din po tayo mag-exercise 30 minutes a day, 5 days a week, because yung pong brisk walking, paglalakad po ng mabilis, okay? Particularly sa ating mga kababayan. Dahil po ang culprit dyan is kung tayo po ay sobra-sobrang calories ang kinakain natin at masyado pong carbs ang kinakain natin, baka po, again, the pancreas may magkaroon ng problema, hindi makapag-secrete ng insulin mabuti, so yung sugar natin magstay sa bloodstream, so hindi magamit ng cells or tissues yung energy na dapat kailangan nila. So tendency, tataas ng tataas yung sugar natin sa bloodstream. So we need to walk or different kinds of exercise, but brisk walking, yan po ang pinakamadali, lalo na sa ating mga kababayan dito sa Hong Kong and sa Pilipinas as well. So 30 minutes a day, kaya po natin yan. 5 days a week, subukan natin. Kaya natin yan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Diet changes. So dahil po sa diet changes dito, dapat po, everything is good actually, but eat in moderation. Lalo na po kung mahilig kayong kumain ng mga carbs na pagkain. Tandaan po ninyo, pag po tayo ay sobra-sobra ang kinakain nating carbs, yung pong carbs na yon, pag na-metabolize siya, it would lead to glucose, okay, simple sugar, at yung pong sobra-sobra doon, pwede pong ma-store sa liver natin. Pag po masyadong mataas yung glucose or yung sugar natin sa katawan, baka po hindi makapag-produce ng insulin yung ating beta cells ng pancreas natin at hindi po ma-transport, hindi po madaloy sa dugo, hindi dumaloy yung glucose natin at mapasok doon sa cells upon the action of insulin. So tendency, tataas po yan sa bloodstream natin. Okay, diet changes. Next one is about the medications alterations. So there are times that we advise our patients kung ano na ang gagamutin. Yung insulin, gagamit tayo ng insulin, gagamit tayo ng mga
oral hypoglycemic agents, etc., etc. Tandaan niyo po, wag po kayo mag-self-medicate because there are times some patients are taking medications na bibili lang sa pharmacy without any prescriptions, or sometimes magtatanong lang sa kapitbahay, baka po kayo ma-hypoglycemia. So ibang kondisyon, kung may mataas ang sugar, baka po bumagsak naman ang sugar ninyo. So there are pros and cons po dyan. Ha? Hindi ko po muna i-discuss dito yung mga medications, mga complications, because it would take us so much time, and also the different types of diabetes, hindi po muna. Sa susunod na episode natin gagawin yon. And also, kailangan din po natin matreat yung stress natin. Stress management. Alam niyo po ba that ang stress, naglalagay yung pong stress hormones natin, nagtitrigger din po yan. Lalo na po kung ano na naman, may pandemya pa man din tayo, tapos tumataas na naman ang kaso. Ang stress po, nagdudulot din po yan ng problema sa atin katawan, particularly sa sugar natin. So kailangan din po natin i-manage properly yung stress natin sa katawan. Okay? Otherwise, yung cortisol natin o yung mga hormones natin, magsisitaasan yan. Okay. Alam niyo po ba that managing diabetes or hyperglycemia is an ongoing and often lifelong endeavor? Tandaan niyo po, once you have diabetes, it's for life. It's a lifelong, ayan, yung pong nakikita niyo sa screen. Hindi na po kagaya ng ibang sakit na pag ginamot mo, mawawala siya. Ang diabetes po, hindi po siya ganon. Once you are labeled diabetes, you're for life na merong diabetes. Nagsasubside lang siya, tumatabi lang siya, pero pag nakakita na naman siyang tataas na naman ang iyong blood sugar, nandiyan. Because nga, ang culprit dyan is kung ang insulin ang problema, hindi po makapag-secrete na ng mabuti o kulang na yung insulin, or may problema po doon sa cells. Okay? So, that would be the problem for patients with hyperglycemia and patients with diabetes. In summary, to all the viewers, hyperglycemia is a high blood glucose that can occur as a result of insufficient or ineffective insulin, diet, and sedentary lifestyle. So ayan po, yung pong may problema sa insulin sa atin, may problema sa diet sa atin, at yung pong merong sedentary lifestyle, people that don't exercise, people na hindi po walang physical activity na ginagawa. Okay? So mag-isip-isip na po tayo, because sabi natin, it's a lifelong journey, it's a lifelong endeavor pag meron tayong diabetes or mataas yung sugar natin. Hormone spikes due to stress, ayan po, lalo na po sa mga kababayan natin na sa stress, and the dawn phenomenon can also lead to periods of hyperglycemia. So, sa ating mga kababayan, so tandaan nyo po itong lecture na ito, itong ating discussion na ito, because I think if isaulo natin yung mga things that I have mentioned, watch out doon po sa mga kinakain natin. Do some exercise. And also, syempre, wala naman po tayong magagawa kung ang insulin natin sa pancreas, yung beta cells of Langerhans, may problema na doon. Diba? For sure, sa susunod nating live episode, I'll try to discuss other things about diabetes and hyperglycemia. We did not touch the complications. We did not touch the medications, the adverse effects of the medications. We focus first kung paano nagsisimula itong hyperglycemia na ito. At paano yung glucose na sinasabi natin, yung sugar na ginagamit natin, na bakit kailangan nga ng insulin. Yan, nabanggit natin na kailangan ng insulin para matransport ang glucose sa different parts ng katawan para magamit ng cells at tissue in the form of energy. Okay? So, I hope nakatulong po itong discussion natin na ito. And gusto ko lang pong makita yung mga kababayan natin dito na may mga questions. Maraming salamat. Sabi niya, 1 hour walking, running every night sa akin, Doc. After work, sabi ni Anika T. Maraming salamat.
Nakakataba po ng puso yung mga comments po ninyo. Learn a lot from you, Doc Manyo. Thank you so much. Si Miss Diana. Maraming salamat po, Miss Diana. Sabi naman ni Mick L26, sobrang thank you, Doc, na enlighten ako ng bonggang-bongga. And also to all the viewers, yung pong mga friends natin na nag-visit recently, yung pong, wait, let me remind, Dora the Explorer. Ayan, yung mga bagong friends natin, Dora the Explorer or Dora Friends. So, ayan po, maraming salamat po sa inyo sa panonood. And Nenalita Jeronimo, good evening from Caloocan City. Maraming salamat po na nanonood sa atin from different parts of the world. Thank you so much. Nakakataba po ng puso yung mga comments, mga suggestions, mga topics po na sinasabi po ninyo. May nanonood sa atin from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, si Mary Rose Garcia, watching from Jeddah. Maraming salamat. Sana po nakatulong itong episode po natin na ito. Ayan, sabi naman ni si Mick, thank you, Doc, nakarelate ako sa topic na ito. If you think that this episode is useful, please do like, put some comments, you can share to your loved ones. And since I discussed also yung pong high cholesterol previously at saka yung how to prevent high cholesterol, you could also watch yung pong episode na yon last few weeks ago. Kasi po halos pareho po yan, magkakasabay yan. Pag tinreat mo yung isa, kailangan mo rin gamutin yung isa. Okay? Meron din tayong nanonood from Singapore, SG Vlog. Hello po, Doc. Watching from Singapore. Maraming salamat po. Si pong nanonood from Singapore. Evelyn Llanes, good evening. Evelyn, Miss Josephine Colafu. Maraming salamat po. Miss Honey Love. Thank you so much. Abangan niyo po yung susunod nating episode. Ayan, sabi pala ni Vince, dali po, may mga questions dito. Si Vince, ako po ay 99 milligrams per DL. Salamat po. Ayan, very good si Vince. Yung pong mga wala pang diabetes or hyperglycemia, try to control the diet. Do some exercise. Huwag na po nating hintayin na magkaroon tayo ng hyperglycemia or nasa pre-diabetic state tayo because, again, pangmatagalan po at saka magastos po ang merong diabetes aside sa gamot, insulin, kung ano-ano pong gamot, yung pong mga complications niyan. Uy, may nanonood sa atin from Canada, Diana Daklag. Maraming salamat po. Meron din nanonood sa atin from South, si Vince Ansi Journey from South Korea. Maraming salamat po. Yung pong mga nanonood sa ibang parts ng mundo, thank you so much. I know iba-iba po ang oras natin dito sa Hong Kong. It's already 10:18 in the evening. Salamat po, maaring umaga po sa inyo, sa lugar po ninyo. But thank you for joining me. I'm doing live every Wednesday, Friday, and Sunday, 9:30 p.m. Hong Kong time, pareho po ng Pilipinas. And then, kung na-miss niyo po yung mga episode natin, you can go back sa ating library. We have around 367 or probably including this one, 370 episodes na nagawa po natin all about health. Abangan nyo po this coming Friday, we have episode about sleep paralysis. We also have episodes about mga syndrome. So abangan nyo po yan. Si Miss Diana na 217, nasa London pala si Miss Diana Obedencio. Maraming salamat po, Miss Diana. At sa lahat po ng viewers natin na nandito sa Hong Kong, thank you so much. Sa lahat po ng tumulong sa atin at nagpadala ng mga super stickers, super chatters. Ayan, si Miss Honey Lab, thank you so much. Yung pong sinisend ninyo, we will be sending sa mga kababayan natin, particularly yung po mga kababayan natin hindi nakakapagpatingin sa sarili nila. We want to share our blessings, particularly dun po sa mga kababayan natin dito sa Hong Kong na na-terminate, na nagkaroon po ng problema sa kanilang health. We want to reach out and tulungan po yung po mga kababayan natin na yon. Okay, so sa lahat po na nanood ngayon, thank you so much. Kita-kita po tayo sa susunod na episode.
Always remember, everything is good, but eat and drink in moderation. Stay healthy, stay happy, and be nice to all of you. Maraming salamat. Have a great evening, morning, or afternoon po sa inyong lahat. This is Dr. Mike, based in Hong Kong. Thank you so much for watching Health Talk by Dr. Mike. See you again soon. Bye-bye.